Rayaw ni Ilocano. Dagiti naglabas. Wow. Kanayon ko ang malaglagit ito. Asin nun na. Ni Rayaw ni Ilocano. Ayos ba? Aman. Rayaw ni Ilocano. Yan. Dahil yung request mo Mano John Makalinaw. Napauluan. Casino. Anyan. Nag-iimasay. Ha, napanay. Madama pa kay lang apong akbuy-buya di programa na pauluan na Rayaw ni Ilocano. Ayan. Adi. Unipod pa'y nagkita ta. Tim mo burin musik di tirit na tinagpaidumang ayat. Ako. Ang kunam lang ata. Ayat nga awan ka asping na. Kas bato nga nabihag. Ayan. Sikat tulaing hindi na idadaduma. Ingat tong palbihag. Agore ka. Ana ajay? Daniel. Daniel. Alangan sangit. Kaslahaan. Di nga dapat ikanta ka na pauluan. Casino.